Nakatatak ka lang, parang na lang. Wala tayong nagagawa sa lupa. Yan, lalaki ng baha. Yung bahay. Pa, pero sana huwag na tumaas to. Hindi tayo dito, huwag tumaas pa. Pa, may kawawa yung baba. Tingnan mo, kaharangan. Gusto lang ilog na dito! Wala na, hanggang bubong na yung tubig. Huwag na tumaas to. Hindi tayo dito, huwag tumaas pa.